Welcome to Donmar TV News Channel. Kompiyansa ang Malacanang na sa lalong madaling panahon, magtatalaga na rin si Pangulong Duterte ng susunod na chairperson ng Commission on Elections. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Dograles na may pa sa ngayon ang Pangulo mula sa listahan ng mga kandidato para sa pwesto. Ayon kay Dograles, may vetting process ito para matiyaga na karapat dapat ang may talaga sa pwesto. Tulad niya, Nagilabas ng appointment ng pangulo para sa voucher chairperson ng Commission Audit. Tiyak aniyan sunod na rin ilabas sa palasyo ang para sa chairperson ng COMELEC ah, dahil alam ng pangulo na pangilangan at urgency sa maglagay ng piyono rito. Maliban sa chairperson, ah, may dalawa pang commission on ah, election commissioners ah, ang kinakailangan italaga ng Pangulo para punuan ah, ang kakanting pesto ng mga ng opisyal. Ah. Sa talukuyan ah, ay nagsilbing acting ah. Chairperson ng Comalaga, si Commissioner Socorro Otinga. Sa La Union naman nag-ikot ngayong araw ang team ni Presidential Candidate at Manila Mayor Isko Moreno para mangampanya. Kasama ang kanyang running mate na si Doc Willie Ong at kanilang senatorial slate, binisita nila ang mga bayan ng San Fernando, Bawang, Caba, Aringay, Agoo at Santo Tomas. Nag-criticical din sila kay La Union Governor Pakoy Ortega. Naging mainit naman ang pagtanggap ng mga taga La Union sa team Isko. Sa kabila naman ng pagbabawal ng Commission on Elections, tuloy pa rin si Mayor Isko sa pagkikipagkamay at pagkikipag selfie sa kanyang supporters. Bago naman nagpunta sa La Union, pinangunahan muna niya ang groundbreaking ceremony ng bagong sampung palapag na gusali ng Ramon Magsaysay High School sa Maynila. Tumatamling talaga. ako. nakita niyo kahapon nagpost ako, sabi ko naawa ako kay Doc Willie. Alam niyo guys, hindi walang halong sarcasm 'yun. As in literal, literal na naawa ako. Natatandaan ko nun eh, uh, it was in 2019, first time tumakbo ni Doc Willie sa halalan. 2019 pa yun, tapos tumakbo siyang senador noon, tapos natalo. Natatandaan ko yun, at the back of my mind, sabi ko may 10 million followers si Doc Willie, not necessarily political. But, if he's gonna run for, say, a party-list position kaya niyang manalo eh. Kaya ito nyo, gano'ng kakunti lang kailangan mo na boto ng party list, 150,000 lang. Ang konti. Eh. So parang carry lang yun. E eh, ang problema, ay tinakbo niya, senador, eh, hindi pa siya gano'n ka-well known. Eh, di ba, whether we want to admit it or not, ang personality politics makes up like 66% of a win. 33% lang yung platform and everything else. 66%. Yun ang, yun ang rea reality of Philippine politics. So I was like, when he ran for senator, sabi ko, ay, matatalo to. Kasi kulang pa eh. Hilaw pa. Ngayon, nagulat ako noong last year, mga June 2020, yung June 2021 na sir ng Pulse Asia. Are, oh, tignan nyo. Um, so number one, si Manny Pacquiao, dulo si Jojo Binay. Aris sa baba, tingnan nyo, oh. <coughs> nasa, nasa 14 to 24 si Doc Willie, pero within striking distance siya ng top 12. 20.6. Tapos yung, yung si Gwyn Gatchalian dito, June 2021 na survey to, ah. Doon sa si Gwyn Gatchalian dito, 23.4%. Tapos, ang good news pa kay Doc Willie is that yung kanyang awareness level is just 84%. So approximately, only 84% of the voting population is aware of his existence. So he, if he can increase awareness, sabihin natin eh, maipalo, maipalo na niya ng 97, so that's an extra 13%. Tapos assuming na 1 in 4 ang boboto sa kanya, o oh, de, nasa ano yun guys, 3 to 4% yun. Papalo na siya ng 24%. Kung maidali lang niya ng 97% awareness, pwede na siyang pumasok sa top 12. Nagiging ibig nag sabihin ko, doon sa June 2021 na survey, napakaganda, sobrang ganda ng chance ni Doc Willie Ong na manalong senador. No? Pero, totoo lang ha, in fairness ha, si, si Doc Willie, he's not exactly, hindi siya hateable. Doktor eh. Guys, iyon yung mga advantage ng mga, ano eh, kausap ko nga madaming mga mayors at saka governors. Ang running joke nga doon, kung gusto mong mag-start ng iyong political dynasty, magpa-doktor ka. Mag-doktor ka. Bakit? Kasi ang doktor mahal ng lahat. Kasi, ano eh, bumubuhay ng tao yan eh. At saka, alam mo yun, medyo pangit away ng doktor. So ako, Itong si Doc Willie, madaling ibenta yan na senador. Oo. Madaling ibenta ang senador yan. Lalo na at pag ganyan pa yung numbers mo. Tingnan mo. Tingnan mo si Mark Villar nga rito, mababa pa, 19.4%. O? Oh. Malay ninyo. Iwan ko kung ano gagawin ni Doc Willie. Pero konting, konting stance lang yan. Papasok na yan sa top 12. And look, doon sa mga ano, sa, sa June 2021 na survey, makikita nyo number one si Manny Pacquiao, second si Isko, third si Inday. Eh, ito na to, hindi naman tumakbo. So, aangat pa si Doc Willie doon. So, Pacquiao, Domagoso, Duterte, Bongbong Marcos, Ping Lacson, five, six, Willie Revillame, o anim doon sa top 12, 13 dito, hindi naman tumakbong senador. So kung anim lang yan, o mga nasa top 12 si Doc Willie. Eh. ba? So ako talaga, nung nalaman ko na tumakbo siya na vice president, sabi ko parang, ha? Ano? Problema na ito. Sinayang niya yung pagkakataon. Alam mo yung sayang. Panalo na siya ng senador eh. O oh, ede, ngayon kako. Kako, eto na naman tayo. Parang history repeats itself. Kasi kako ng 2019, kung sinikmura lang muna ni Doc Willie yung party list, nanalo dapat yan eh. Kaya manalo ni Doc Willie. Tapos, eh, ayun na party list, gusto one level higher. Ngayon naman, kung tinis lang niya yung senador, panalo rin siya, pero ang ginusto niya, vice president. Pumartner daw kay Isko. O, oh, edesige. No. Pumartner na kay Isko, action demokratiko. <laughs> Ngayon, asan ba? So anyway, de, ano, de, kako, sige nga, ano na ba nangyayari kay Doc Willie? Alam ko naman, sa sarili ko, hindi mananalo si Doc Willie, ang kalaban mo. Guys, ano, kung tinanggal may ano dito, di ba, top 12 ka na? Tapos sabi ko, pero ngayon, this, this, sabi ko, hindi talaga mananalo si Doc Willie dahil kabangga niya si Inday Sara kung kung kabangka mo si Inday Sara, medyo wala talaga. Eh ngayon ito na nabalita, eto oh. Basahin natin na ah, kailan ba ito? February 21, 2022. So today lang 'to. Uh, this afternoon lang. Haba naman nito, black. All right. Isko Moreno vows more progressive Mindanao under his term by Marita Moahe ng Philippine News Agency. Basahin natin, In the hope of getting his share of votes in so-called Duterte territory, presidential aspirant Francisco Isco Moreno Domagoso went to Mindanao over the weekend, assuring support for the Bangsamora government in case he wins in the 2022 election, in the May 2022 election. All Muslims in the country can expect a prudent and efficient government, including fair, and equal treatment regardless of social status, Domago, Domagoso said. He said he will push for a fair peace process that will lead to the uplift, upliftment of the lives of Muslim families and progress for the whole of Mindanao. Sa akin, ang gobyernong achuchuchu, ayada, yada, ayada yada, yada, ayada barm, karl, Balita, ito. The Action Democratic Team Cur is currently campaigning in the provinces of, under the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, so that's Barm. Um, they include uh, senatorial candidates Samira Gutok, Dr. Carl Balita, and Jopet Season. So walang wiliong. Tapos alam naman natin ang kabig nung... ang mm -hmm black, All right. Ano uh, ang ang sabi ko dito upon arrival via the uh, Keme, Keme tapos may kasama daw niya si Gutok Balita Jopet Season. So walang Willie ong. And then tinanong ko yung mga campaign yung mga campaign rally video video wala rin si Dr. Willie Ong. Tapos sabi ko, wait, ba't nga pala nagpunta si Isko doon, eh ang general na thrust ng mga taga-bangsa Moro, ay isko inday. yung is, isda, ay is, isa, isa. Mm -mm. Isko sara. Na binenga nga. Actually, di ba, matagal na yung isko sara na yan. Tapos, di ba, sinabi ni, ni Inday na, na while na-appreciate niya ang suporta ng Bangsamoro Moro Region sa kanya, hindi niya maiiwasan na hindi sakyan. Parang ganon yung Isko Sara kasi all out support sa kay Bongbong Marcos. So, sabi ko nga sa inyo si Inday, pumay patron saint of integrity. Ngayon, ang nauwiwerdohan ako, eto si Isko na presumably ay ulit kay Willie, Willie, Ong para gawin niyang vice president. Tapos iniwan niya si Willie Ong. ba diba? Ang saklap. Eh ngayon, eto pala kumain ako kagabi, sorry. <laughs> Sa Kraft 1945, yung merong ano sa Baguio, may masarap na restaurant. <laughs> Close ko na lang yun. Alright. So, marami nagtatanong, guys. Ano nangyari kay Willie Ong? Eto, binalita nga ng ABS-CBN News via Katrina Domingo. Si Action Democratic Vice Presidential Candidate Willie Ong ay halata. Halatang absent sa unang sortie pagkatapos ng February 8 ng kanilang partido. Sorti sa Mindanao, baluarte ni Mayor Inday, uh, isa sa mga kalaban ng cardiologist for the vice presidency. Si Action democratico Standard Bearer, Isko Moreno Dumagoso, at tatlo nilang senatorial candidates ay ay lumahok sa motorcade at umaten sa isang jam-pack na sorti sa Maguindanao na inorganize ng kampo ni uh, representative Ismail Toto Mangudadato, isang key Moro politician na expected na mag-command na control sa command votes sa Bangsamoro. Sabi po ni Doc Willie sa ABS-CBN, syempre na hurt ako masakit 'yon. 'Yun ang sabi daw ni, Do, ni Doc Willie Ong sa ABS-CBN news. Yada-yada, nangintindihan naman niya kung saan nanggagaling yung ganung sistema na isko pero tiis lang daw siya. Wala siyang complaint. Go lang ako. May several groups daw kasi. Acho chuchu. Okay. Okay. So anyway, Anyway, ang punto dito, hindi ako nasusurpresa. Hindi ako nasusurpresa kung merong mga lugar na hindi magsasolid na Bongbong Inday or hindi magsasolid na Isko Willy. I, I get that ang pinagtataka ko lang eh yung delikadesa on the part of Isko. Kasi nakita nyo si Inday, nung finofloat yung Isko, Sarah, di ba she, put her, ano, she put her foot down on the issue. Sinabi niya, ay, na-appreciate ko naman po sinusuportahan nyo ako pero all out bongbong ako so hindi ko pwedeng sakyan yan. Basically, ganun yung sabi ni Inday. Pero si Isko, imbes na sabihin na na-appreciate ko naman po na iboboto nyo ako at saka si, uh, sige po, uh, at may, malaya lang po kayong pumili ng inyong vice president. Kaya lang, hindi ko po maiiwanan yung aking vice president na kasama, si Willie Ong. ganon dapat yung ginawa ni Isko, pero hindi. Sinakyan niya yung campaign rally sa Maguindana o sa so parang nilaglag niya nga si Doc Willie. Nagagat sabihin ko, kasi alimbawa, ano, ngayon, ngayon kasi, bongbong -bong inday ako ang boboto ko, Bongbong at saka Sarah. Pero extremely unlikely na mag-vote straight ako ng unity team slate. Wala pong sa ng loob, guys. Talaga may mga gusto siguro ang iba. Pero ano, ang punto, unlikely na iboboto ko yung unity team slate. Ngayon, ang hindi ko mag-gets, e, some, for something as crucial, as yung, Paris-Paris na president-vice-president. Nag-gets na ibig ko? Kailangan pa ba natin i-memorize yan? TP, mali ang analysis mo. Bakit? Ano mali doon? So, okay lang na pumunta. Hindi, pag pumunta ka sa stage, si, si Isko Moreno, nandun sa ibabaw ng stage sa Maguindanao, tapos halimbawa, kunwari, sum, biglang sumigaw yung isang, mga pol, isang local politician doon na, Isko, Sara, Isko, Sara, Isko, Sara, gumanon. Ano siya? Yes, yes, let's go. Ganon? Okay, let's go. Ganon? De parang sinabi niya na okay lang din si Sarah. Eh din kung si Sarah pala yung vice president, dapat pinatak mo pa si Willie na vice? Gets niya, Weird. Ang pangit nung dating. At ako, syempre, gusto ko matalo si Willie Ong kasi Inday ako eh. At syempre, pag gusto mong manalo si Inday, gusto mo matalo si Willie Ong. Kaya lang, bilang tao, naaawa ako lang sa doktor maawa ah, wow, ako kay Willie Ong. I mean, meron kami mga hindi pagkakaintindihan niyan. Meron kami hindi pag, meron kami hindi na magpagkakasad do ang certain mga issues. But on a, But generally, chill naman si Willie Ong. Kaya eh kung alimbawa lang ba naman guys, kung alimbawa lang naman ay eh, si Agot Isidro, yung vice president ni Isko, ni, eh ni, ni, kahit ilaglag din yan, si Agot Isidro, okay lang. Pero si Willie Ong, ano ba ginawa ni Willie Ong? at least, I think ang, ang pinakamalaking sakit ni Willie Ong, political na Eh. May pagka naive sa politika si Willie Ong. Sayang eh. Alam yung pwede siyang manalo, malilay tinakbo niyang posisyon. ba diba? Awa ah, lang sa tao. O sige, five, ano, five comments. Um, Mali ang analysis mo, na naiintindihan daw ni Willie Ong na hindi siya sinama ni Isko. Eh, martir. Eh, sa akin naman, eh, kung naiintindihan niya, eh, mo siya, naiintindihan daw niya. Eh, sige. Good for you, Doc Willie. Ang tanong dito, eh, sa mga, ano yung appreciation ng mga butante Doon sa sistema ng pamamang sa sistema ng leadership ni ni Isko halimbawa. Naintindihan niyo ba sabihin ko? Na siguro, in Willie ong heart of hearts, wala na siyang issue. Kaya lang siya. Sa puso at damdamin ni Isko, wala rin namang issue. Pero ano ang perception ng tao dun sa partnership nila? Ano perception? Na... Basically guys, para sa demokratiko, ang presidente nila, si Isko Moreno. Yun ang leader nila ngayon. Tapos yung leader mo, para manalo, okay lang ilaglag yung isa? Gets ko na ba-appreciate niya kung meron nang mag sara Okay lang yun. Naintindihan ko yun. Anything to win. Ang depresya nga lang, yung umatid ka pa dun sa mismo campaign rally tapos iniwan mo yung vice presidential bet mo na ikaw pumili. Weird. Next. Baka si Isko ang lumapit kay Doc Willie to be his running mate. Hindi ko alam kung sino ang lumapit kay Doc Willie o si Doc Willie ang lumapit kay Isko. Pero ewan ko lang, hindi naman bobo si Doc Willie. Matalino naman yan. Malamang yan, nung no, nakita niya itong June 2021 survey, ito yung survey guys, na bago right before filing ng COC. Ang ganda ng shot niya, oh. 20.6% ang voter preference niya. 20.6% at napakababa pa ng awareness. Ibig sabihin, kahit na hindi ka kasing hindi kasing aware ang general population sa kasi makita mo iba oh 198 199 99 99 puro mga 95 plus si Wing Gatcha lang yung mababa 94 lahat sila line up 9 o 100 yung awareness si Willie, 84 lang pero kahit kakaunti lang relatively yung mga may kilala sa kanya ang laki boboto sa kanya mo oh. 1/4 So, kung mag-100% awareness siya, di may 25% siya, lalag pa siya dito. Ang, panalo na si Doc. Kung ako yung matalino, matalino naman si Doc Willie, ang talaga, ang unang sasagi sa isip ko, mag-senador na ako. So, bala, hindi, hindi malabo na may nangulit sa kanya na mag-vice-presidente na lang. hindi, yun yung mathematics, oh. Nasusumigaw. Ano pa sabihin sa mali-analysis? sa palagay ninyo yung mga ano yung mga medyo medyo na isko or medyo medyo na oh mag isko na ba ako ganyan mapapaisip sila ano to ilalaglag mo yung tao mo basta manalo ka lang weird Um, last question, tipik kailangan pa naman ng doktor sa Senado after Flavier wala na yata ang doktor. Hindi, after ano, after Flavier, meron isang doktor, si Doktora Loy Ejercito. Loy Estrada. ah oh, 'di ba, Loy? Nag-ano like, ni eh? after Flavier 'yun eh. Oo, doktor 'yun. Um, okay, last na. Dapat nagsinador na lang si Doc Willie, oh, totoo. Actually, kung nag-senador lang, baka binoto ko 'yun hindi sigurado, pero nasa malamang. Tipi, huwag ka nga sa pa ako. Ano, baka nanalo yan. Sayang lang. Yun lang. Again, ako po si sayang. Tapos, ewan ko lang, hindi ko... Halimbawa, imagine niyo nga oh, ano, bong, bong meron kunwari mga mga paksyon na halimbawa na Bongbong -bong, Tito Soto. Maasahan niyo ba si Bongbong -bong na ron? sa campaign rally ng Bongbong Tito Soto ng mga LGU. Hindi, hindi attend yun doon. In the same way na si Inday, hindi umattend, hindi bin, hindi niya binili yung idea na isko Sara. Gets nyo?